ng mga kumotor dyan o yung mga balang kumuha pa lang ng motor na para kayo itong video na to at papakita ko sa inyo ang mga specs at features ng ating Honda Beat e-Bike. So itong Honda Beat ko ay Honda Beat Street FI siya na version, hindi ko alam kung 2019, last quarter siya ng 2019. So ayan siya, Honda Beat Yellow. Ayan. 4 months pa lang siya, magpo 4 months siya ngayong May 6. So guys, ang natin titingnan ay ang kanyang indicator. So, turn on mo natin para mas makita natin. So, ayan. Kung makikita nyo, ito ang kanyang speedometer. Tapos, ito ang kanyang signal light. Ayan. Iilaw din siya dito. Habang nailaw siya dun. Sunod sa kaliwa yan. Sunod naman ay sa kanan. Ilaw din siya dito at ilaw din siya sa may bandang likod. And pag papatayin nyo siya, pipindutin nyo lang ito. Ayun, wala na. Sunod, ito makikita nyo dito yung high beam. Ito yung high beam niya. Hindi. Wait, start ko para makita natin. So, ito yung kanyang high beam. Yun. Sabihin, tumaas yung kanyang ilaw. Makikita nyo hindi siya dito. Kaya natin. So, makikita natin dito na ang tinakbo na ay 3,659. Yung wala na rin tayong gas. Kung makakatibid ba tayo, iilaw to. Medyo mga takbo nyan, mga 40 kilometers per hour. Ang takbo nyan, nailaw yan. Ibig sabihin, hindi masyado tayo magastos sa gasolina, hindi tayo yung rat-rat mode. So, yun guys, ito ang speedometer, odometer, signal light, ito ang high beam, low beam, ito ang kanyang odometer, ang eco mode, nailaw. Kanyang eco mode, iilaw to, maging kulay green to. Ito ay PGMI FI. Ito ay nailaw pag mayroong malfunction sa mga parts ng motor natin. More on sa makina, iilaw yan. Meron nalabas yan, nagbiblink yan. Yan. Ngayon guys, dito naman tayo sa mga switches natin. Ngayon, makikita natin, yung pinakauna natin ay ito muna sa ignition button. Dito natin ma-on off. Yan. On off. Tapos, pwede natin dito tayo mag-lock. Ganto lang natin. Yan. Lock na yan. Tapos, sasarado mo. Okay, nagpa-park na. Importante yan. Para safety features yan. Yan, lock ulit natin. Pwede mo siyang ilock kaliwat kanan. Yan. Lock mo. Yan. Hindi siya mananakaw. Balik lang natin. Sunod natin ay itong horn button. Ito yung horn nya. Nandito siya. Sunod ay signal light. Left and right. Sunod ay itong high beam, low beam. Ngayon, standard lang kasi ito. Wala siyang idling stop. Wala siyang idling stop. Kung makikita nyo. Kasi standard lang siya. Standard version ng Honda Beat natin. Ito yung kanyang switches. Pag i-switch mo siya, ito yung mga switches. Guys, makikita rin natin, meron siya dito ang glove box. Ito, lalim na ito. Kaliwat kanan yan, ito medyo mababaw. Siguro, kaya mababaw yan kasi laging nandito tayo nakahawak. Mas gamit na gamit natin yung kaliwa natin.
gamit na gamit natin yung kaliwa natin, kaya mas malalim to. Ito, lagahin to ng gloves o kaya tubig. Ano man ito, bariya, mga sukli-sukli natin. So, may hook pa tayo dito, mga nilagyan natin ng pinamalengke natin. Yan, ito ang laki din ng space natin dito. Makikita nyo, napakalaki nyan. So ako, ang height ko ay 5'9". So medyo mahaba. Pero matitingnan nyo, hindi pa rin nasayad yung aking paa o tuhod dito. Pakita ko sa inyo. So yan guys, nakikita nyo ang haba, di ba? Hindi pa rin siya nasayad. Yan siya. Hindi siya sasayad sa kahit saan man dyan. Ganyan siya kalawak. Yung pagliligo tayo, hindi pa rin, hindi sasayad yung ating, walang sasayad. Hindi sasayad naman ni Bella natin, yan, left and right yan. Ganyan kakomportable, Honda Beat natin. Guys, dito naman tayo sa brake natin. So, dito sa brake natin sa unahan ay disc brake. Siya, disc brake siya. Yan, disc brake siya. Ito siya sa unahan. Tapos, sa likod natin ay drum brake naman siya. Ito siya. Yung drum brake niya. So guys, meron siyang lock. Ayan, may lock siya dito. Lock siya. Para sa kotse, may ano siya, handle brake. Ayan. Safety features din yan. Isa yan. So guys, dito naman tayo sa mga ilaw natin. Ito siya, mga ilaw natin. Ito yung kanyang signal light. Ito yung kanyang ipsapan signal light. Ito yung kanyang headlight. Ito, napalitan ko na siya ng, wait, hindi makita. Palitan ko na to ng Osram T19. Ayan, makikita nyo. Kasi masyadong malabo yung stock nya. Ayan, tingnan natin. Start ko yung makin. Ayan siya guys, ganyan siya. Kalinaw. Napakalinaw nyan. Ayan siya. Makikita nyo. Ngayon, i-high beam natin. Yan ang high beam niya. Sobrang linaw niyan. All season na Osram T19. Naman tayo sa ating U-box. Makikita, dito na yung susi, oh. Bubuksan na lang. Yan. So guys, ganyan siya kalawak. Makikita nyo, ito yung aking raincoat. Kailangan to. Ito yung aking mga papel. Nandito siya. Medyo makalat. Tanggalin ko lang. Ito yung lagay ng ating tools, pero dito dinilagay ko na siya dito. Ito for spark plug, ito sa mga tornilyo niya. At dito naman kung makikita niyo, lagayan to ng mga papel natin. Lagayan to, kaso masyadong malaki yung aking ORCR kaya hindi ko na nilagay diyan. Masyado na palaki yung laminate niya. So guys, ito ang ating luggage box ay meron siyang weight capacity na 10 kilograms. Yan, ganyan siya kalawak. Ano, makikita niya, isang dangkal ko yan. Isang dangkal ko, ganyan siya kalalim. Yan. Kayo maglalagay dito ng mga flammable. O yung mga madaling mag-init kasi malapit siya dito sa kanyang gas tank. Hindi kayo mag-i-start dito ng mga madaling masira. Hindi ko alam kung bakit. Basta yun na nakalagay sa sa ating owner's manual. Yan ang sabi ng ating Honda. Yan, ganyan siya kalawak. Ngayon, bike na natin mga gamit natin. Yan, yan siya. Ganyan siya kalawak. Upuan natin. Yan, ganyan siya kalambot. Sasarado mo, ganyan lang. Sunod natin, dito naman tayo sa ating gas tank. Ang gas tank naman natin, meron siyang capacity na 3 to 4 liters. Sabi sa akin sa kasa, yan, kulay green. Sabi sa akin sa kasa ay unleaded na kulay green ang ipagas ko. Yan, lagi ganyan. So guys, dito naman tayo sa ating tire. Sa front tire natin, meron siyang sukat na 80-90. Yan, tigas nyan. Ganda nyan, bagong-bago pa siya. May mga balahibo pa siya. Then, dito naman sa ating
So dito naman sa ating rear tire, meron siyang sukat na 1990. Yan, medyo malapad siya doon sa ating. Yan. Medyo malapad siya sa ating front tire. Yan, bagong-bago pa rin. Meron pa siyang balahibo. So ito, meron siya dito ang kickstart. Hindi tulad ng ibang automatic na walang kickstart. Ito, meron siya. Ito yung kanyang shock. Ito yung kanyang mga ano. Ayan. Ayan. Ayan ang kanyang air filter. Tambot siya niya. Ayan. Ito yung kanyang ilaw sa likod. And then, dito sa kanyang stand, meron din siyang safety features. Ayan. Talaga yung pinaka-importante natin kasi kadalasan na nagmamotor naiiwang naka-stand pa. Yan ang mga problema natin minsan. So, pakita ko sa inyo kung paano mangyayari yan. Ngayon, i-start ko yung makina. And then, pag binaba ko tong stand niya, mamamatay yung kanyang makina. And then, hindi rin magbook. Then pag nakababa yung kanyang stand, hindi rin natin may start yung kanyang makina. Ayan. Ayaw niya. Kasi yan ang safety features na ginawa ng ating Honda. So ayan guys, sana may natutunan kayo at alaman sa review na to, sa mga to features at expects ng ating Honda Beat. Sana matulungan ko kayo sa video na to at alaman nyo kung bukukan ba kayo nito o ibang motor na matukukumpara nyo rin. So guys, salamat at pasubscribe na lang. And let's go.